guys, welcome to my channel. Medyo na ano ko, lalamunan. Ang panahon, ang panahon mo, medyo mo ulan-ulan. Nakakatamad. At, Diyos mio. Dito sa Malaysia, nagkakaubusan ng gulay at saka manok. Isda. Pero sa ibang bansa, nagkakaubusan ng tissue. Ay, sana matapos na tong quarantine na to. Nakakapagod na. Guys, welcome to Malaysia. May ganun. Sorry, walang bra. Nag-fasting ako eh. Kasi kailangan ko. Ay, lalabas yung hair ko. Kaya kumuha ako ng ano ba yun? Binigay na aloe vera. Pasensya na. Nagkakaubusan ng ano dito. Kakaubusan ng gulay. Walang makita ang gulay. Kahit ano. Pero sa ibang bansa, tulad ng Australia, nagkakaubusan ng tissue. Kung wala kayong tissue dyan, punta kayo dito. Sabay ganun. Tsara. Hi! So, ano ba dapat natin gawin? Kasi masakit ang ulo ko, guys. Ang sakit ng ulo ko. Ang sakit ng ulo ko. Kasi nga, sa migraine ko kaya. At saka, ang hirap kapag nag-fasting. Hindi ka pwedeng kumilos para bang matulog ka lang. Matulog. Tapos, ganun lang ang gawin mo. Matulog. Kailangan kong ano. Now is, ibang date ngayon. Hindi ko alam ang date. Alam mo yun. Bakit ba naka-vibrate yung ano ko? Naka-vibrate yung phone ko. Ano bang Celsius dito? Guys, umuulan dito eh. Medyo yung panahon, ang kulimlim. Ilang araw na rin umuulan. Nakaka-boring na. Nakaka-boring na. Gusto ko sana ipakita ko sa inyo yung rep namin. Yung what's inside the ref. Pero, wala eh. Walang laman. Hindi pa na at saka mahirap mag-fasting. Magulo yung room namin. Kaya hindi ako tinatamad ako kasi nag-fasting ako. Ang hirap. So, wala lang. Ganito lang gagawin ko. Higa-higa na lang muna dahil sinusumpong ako sa sinus. Mahirap. Pakita ko sa inyo yung labas namin. Guys, naglinis yung kapitbahay namin. Naglinis sila. Yung restaurant nagbukas sila. Ewan ko. Hindi sila makatiis eh. Ano lang sila. Baba. Ayan. So, yung ano dito, yung ang ibang shop bukas siya. Tapos, tulad ng supermarket, bukas siya. Pero 8 a.m. to 8 p.m. lang. Yun lang. Pero
Ewan ko ba, nagugutom ako. Wala akong magawa. So, hindi ako pwedeng kumain. Yung ano, hindi pwede, 7-Eleven, KK, bukas siya. Pero yung ano, hindi. May mga restaurant din bukas, pero hindi rin siya, ano. Pero sa, ano bang oras? Alas 2 pa rin. Alas 2 na, alas 2. Gay. Ano ba gawa? Gawa. Bukas ang mga restaurant. Higay gamot tayo. Sakit ang ulo ko eh. Ang ulo ko guys. Kasi nga ano, may migraine ako. So, see you na lang later. And follow to my FB, Facebook. Hindi naman ako masyadong public. Kasi wala pang ganap dahil lockdown. Pero once na okay na yung lockdown, back to work na, igagala ko kayo. Ipapakita ko sa inyo mga mall dito, mga restaurant, kung anong masarap ko ikain yun. Pero ngayon, wala. Bahay lang muna tayo dahil kailangan magpasta. So, pero ang lockdown dito hanggang May 12, pero sana hindi na masundan. Kasi nakakapagod na guys, nakakaboring. Mahirap yung no work, no pay. Pero awa na Diyos, nakakaraos. Kailangan yung kay Lord. Kahit masakit ang ulo, higa na lang muna. Kasi kailangan ang labas na guys. Itong puno na to, itong coconut na to, wala namang bunga. Hindi, ngayon kasi umuulan, kaya ang nangyayari, mabubuhay siya. So, umaano dun sa bintana, tignan niyo. Yan yun. Buhay na buhay siya. Hindi siya na sa bintana. Yan. Ang baba naman. Ayan. Ganyan na ano dito. May kaupahan. Maraming natitigas sa ulo dito. Yung restaurant maglutos yan. Kasi ewan ko, parang naboring na rin sa loob ng bahay. Tapos hindi wala nakita ng mga chakwa, mga Chinese hindi sa natin sa loob ng bahay, ang mga restaurant dito guys. Kaya may choice silang kumain sa labas, mga tamad magluto. Yan. Ibubukas ko ng bintana kasi mainit. Yan, nakikita nyo? Yan ang mga renting dito. Mga parang nakainis tong puno na to eh. Yan. Kita nyo? Yan ang upakan dito. Dito, pag ikaw nagrenta ng buong bahay guys, mga nasa ang 1 month 600 ringgit, pero sa iba mga nasa 830 ringgit
So, ang 600 sa peso, medyo 2, 4, 6, 8, 10. Mga nasa 12,000. Buong bahay. Ang 1 month. Pero bago ka magrenta dito ng buong bahay is binibigyan nila 2 plus 1 or 1 plus 1, depende sa may-ari ng bahay. Yun. Pero ang 1 month is mga nasa 600. Pero sa mga condo, mga meron na 850, pero 3 plus 1. Pero sa mga flat, mga nasa mga nasa 600. Pero 2 plus 1 din. Ang iba, 1 plus 1. Kailangan mo pakiusapan para hindi mahal ang renta. Except pa yung ilaw, tubig, wifi. Pero ang tubig dito mura lang. May mga nasa 9 ringgit is nasa peso mga nasa 900, ganun. O 1,000. Pero depende naman yun sa paggamit nyo. Ang kuryente lang mahal dito, kailangan huwag ka mag-aircon. Kasi pag nag-aircon ka ng aircon, adoy, aabot na ng kalaki-laki. Yun lang yun. Kailangan dito tipid ka talaga. Masirap ka. Ano ka? Hindi kayong gastos ng hirap. Kailangan mag-stock ka lang sa loob ng bahay mo para hindi mo maisipan yung mag-shopping, grocery. Mahirap yung gastos. Kaya yun, masakit ang ulo ko, guys. Kaya bye. Kung hindi pa kayo subscribe, mag-subscribe na po kayo. This is Cheryl Ramirez in Malaysia. So, matapos yung lockdown, I wish na matapos na talaga to. Nakaka-boring na. Ang sakit sa ulo ko, isip. So, matapos tong ililibot ko kayo, gagala tayo kapag may time ako sa trabaho. Pupunta tayo ng shopping mall, sa mga restaurant. Yun. Igagala ko kayo. Bye. Ingat po tayong lahat at stay at home. Huwag po sana mga matitigas ang ulo. Maawa kayo na mahawaan kayo ng sakit na yan. Ay, sana matapos na po talaga to. Bye. Saka ko na kayo tuturo sa bahay namin. Kasi medyo pa. Bye.